So yun guys, no, mag-unbox tayo ng isang Givi box. So ito ay B32N ADV, no, advance 32 liter bold mono laptop case advance. So ito yung bago nila ng bold series, no, yung 32 liters. Actually nabuksan na natin siya, pero para sa vlog na to i-unbox natin na kunwari brand new. Yeah, actually brand new siya, di pa lang talaga natin nagagawan ng unboxing. So yun, natanggalan natin sa karton. So ayan, Givi Bold, original Givi. So meron siyang ganito, no, para saan to? Dito mo isasabit yung hook nung helmet net, no. So may kasama pa tong net para dun sa helmet, spare helmet mo ng back ride mo. Papatong mo siya dyan, then i-hook mo lang yung mga net dito. Tapos yun nga pala, meron siyang napakagandang backrest, no. Ayan, so grabe, ganda nung backrest nya, detalyado. Tapos ito, nakalagay dito 2 years warranty, no. Hindi lang natin alam paano ba yung warranty na yan, paano yung mag-work. Ito pala yung susi nya. So yan, nakalak. Buksan natin. So sa pag-open niya, no, pag naka-unlock na siya, i-press mo lang to, then pull mo lang to pataas. Tapos ayun, may sticker siya dito. Then ito yung base plate niya. Base plate. Nandito na rin yung mga nuts and bolts, no, nasa loob. So ganda muna. Tapos ito yung sinasabi ko na net. So para saan to? Para to sa taas, no. Kung may spare helmet kayo, pwede nyo siyang lagay sa taas, or any luggage actually na nagkakasya. So yun yung hook. So ganyan yung style nya. Stretchable naman to, may stretch yan. So yun na, no. Natin yung laman. Manual. So yun yung manual. Warranty, siguro ito yung warranty card nya, no. Then yung spare na susi, ito, yan yung itsura, spare na susi. Tapos ito kagandahan, may sapin na siya, no. Foam. Ayan. So ito ang ilalagay natin sa sa ating ATV. Kasi actually ang gusto kong ilagay ay alloy top box. Pero nung nakahawak na ako ng alloy top box at napansin kong sobrang bigat talaga pala noon, no, na makaka-apekto talaga sa handling ng isang motor pag naglagay ka ng ganong kabigat na alloy top box. Na lang tayo, nag GB plastic box para magaan lang, no, kumbaga chill ride lang. Tapos yun nga, may backrest siya para kay
OVR natin kay Mrs. So yun, no, gawa na lang siguro ako ng another video installation naman ito para sa ADV natin, no? Salamat.